Tara, let's do a quick house tour here in Village of St. Jude Executive Homes. Skies are clear. Let's live the life we've always dreamed of. This is City Favor. So, ang unit na ating iha-house tour today is unit ng ating OFW client from Singapore na kaka-loan takeout lang last April 17. I-house tour muna natin para makita nila ang actual unit turnover at syempre ikaw din na nanonood. So, ang inavail po nilang unit is Catherine inner, and so for facade, wala naman po pinagkaiba ang inner at corner. Pero as you can see, kahit po nasa inner sila, malawak pa rin po ang kanyang frontage. So, this area could be your mini garden if you are plantito or plantita. Or pwede mo rin siyang gawing tambayan kasi malawak po yung space niya. So, kahit inner siya, hindi po siya literal na wall-to-wall sa inyong kapitbahay. Kaya, you have space here and here, and dun sa kabilang side sa may ating garage. And of course, our wide space garage na kasya ang dalawang sasakyan. So, dito naman po tayo sa ating main entrance. So, ang ating pong main door ay steel door. At siya po ay meron na pong double lock for security purposes po siya. Andito na po tayo ngayon sa ating living area na napakaraming windows. Ano po? So, ito po ang ating mga awning windows ay working. Yan po, nabubuksan po sila lahat. And this window too, sa ating front ng bahay. And itong window na ito po sa ating garage area. Yan, ito po ay naka-direkta sa ating garage. Ayan. So, kahit po madami tayong windows dito, hindi niyo po kailangan mag-worry kasi hindi po transparent ang ating mga windows dito. Kita po natin sila sa labas, yung mga dumadaan. Pero tayo po sa loob, hindi tayo nila nakikita. And also, this is our sliding door for extra space. And syempre, ang ating access door na diretso sa ating kitchen area. Ayan. So, ayan, nandito na po tayo sa aking favorite part. And favorite part din ng ating mga nanay or asawa na kay misis, ang ating kitchen area. And mga overhead cabinets, yan. Magandang lagyan dito ng mga chinawares. Mga chinawares or yung mga ginagamit lang na plato pag may bisita, di ba? Yan, pwede ilagay pang display. Yan, madami tayong paglalagyan dyan ng mga cabinet. At ang ating pong mga cabinet is laminated na rin. So, madali siyang punasan. Easy to clean. Meron na rin po tayong mga pin lights. Ayan. Bubuksan din po yan. This side, pwede din dito yung lutuan mo para medyo maliwanag, di ba? Ang ganda ng liwanag. Kasi meron dito, andito yung skylight natin. So, andito yung ating skylight. Ayan. Pwede mo dito ilagay yung iyong gas range or lutuan. Whatever it is. Yan. Tapos, syempre, yung ating sink. Oh, syempre, ang ganda. Oh, nahihila ng ganyan. Pwede mo i-ganyan, ganon. Ayan. Merong button for malakas may hina. So, hindi nga pala natin kailangan mag-worry dito sa ating water and electric dahil bago ito over sa inyo, meron na tong water and electric. Kaya, ikaw na lang ang lilipat. At syempre, ang ating first toilet and bath here sa ground floor o sa first floor. At syempre, kung kay lamigin or ang ating mga senior na mga lola or nanay, ay lamigin, hindi na kailangan mag-worry kasi ang ating pong CRI, included na ang water heater. Crucial. First bedroom dito sa ating catering unit. Skies are clear. Let's live the life we've always dreamed of. This is City Favor. Hey there, welcome to the scene. So, sa ating ilalim po ng staircase, we have a small storage. Yan, para pwede nyo po diyang ilagay yung ating cleaning materials like yung kulis tambo, detergent, and such. Yun. So, pag naman po inner, ang ating pong staircase is steel. So, andito naman po tayo sa ating family hall. Ayan. Pakalawak. This could be your entertainment area or pahingahan. Dito maglagay ng sopa or
a TV dito sa may side na to. Dito sa ating second floor ng ating catering unit, na nandito po yung ating 3 bedroom at meron din po itong isang toilet and bath. So, sa area pong ito, andito po yung ating toilet and bath na syempre, napakalawak. Mas malawak to dun sa ating CR sa baba. At syempre, complete na rin po siya. Meron na rin siyang laboratory, toilet and bath na may water heater na rin pong included. And this is our first room. I don't know, but this bedroom po kasi could be your master's bedroom or the other bedroom sa kabila. Kasi yung bedroom po natin dito is magkakonnect sa ating balcony. Ayan. So, if you want this bedroom as your master's bedroom or the other bedroom, but di naman po. So, ito na po yung ating isang bedroom, yung ating last bedroom dito sa catering unit. Ito po yung access door natin dito sa balcony. Ito yung isang bedroom, sa isang bedroom, papunta dito. At ito naman yung sa kabilang bedroom na may access door po para sa balcony din. So, ang ating pong balcony is super duper lawak. For additional details lang po sa ating catering unit, ang ating pong catering unit is payable up to 30 years through Pag-IBIG financing. And kung gusto nyo rin naman po mag-bank, available din po siya through bank, payable up to 20 years. So, ayan sa ating pong OFW client from Singapore. Ito na po yung unit nyo na pinaghirapan at binayaran for 9 months. So, imagine from July, March, April, 9 months. Ito na, nakatayo na yung bahay nyo. Standing tall na and proud. And hopefully po, naging malaking tulong po ako sa inyong real estate investment here sa St. Jude Executive Homes. Yan. Kaya kung ito rin ang dream house mo, Catherine is waiting for you. Kaya i-message mo lang ako para makita mo ang actual unit. See you! Peaceful mind, cafes, parks, and friends to find. Kids at play, the sunset gold. New beginnings never get old. Fresh start, new chapter.